Ada mga bati. Tayo sudah na ito mga bati. Ito kanpon. Kaming kanpon, dali. 30. Kaya tayo 15 ang serve. Ngayon yung sa toren sa RM. Gawan din naman. Kung malamamit, bigyan niya. Then tayo utang, tag 35 niya. Tag 35 niya yung utang. Okay. Bakit pumalon ka? Pumalon eh. RM. RM. Pag-mix sa ating mga bati. Ay! Mga bati. Ano ito mga bati? Ito. Bakal deh. May halang kasi le. Ay ha, manita lamang sini ikup-kup. Nah, yung ganahan sa batong crunchy. Hindi kasi sakto nga luto ito ba. May kasabihan nga tayo, sabi ng Panginoon sa itaas. Pag pagod ka sa trabaho, dapat kumain ka para maging malakas ka. Yan ang sabi ng Panginoon sa itaas. Ano mo? Tapoy mo sa inyong trabaho, pagkaon para maliksi mong lawas. Kaya kung di ka makaon, kapay mong lawas. Kung di ka makaon, mabuang ka. Ganahan ka, mabuang ka. Ano, pagtapoy ka sa trabaho, kaon. Para di ka mabuang.